Isa ang isla ng Siquijor na matatagpuan sa lugar ng Visayas. Noong panahon ng mga Espanyol, tinawag nila itong Isla del Fuego dahil sa lokasyon nito na nahanay na sa Pacific Ring of Fire. Ayon sa popular na kwento, nakuha daw ang pangalan ng isla mula sa hari na si Dato Quixote. At noong dumating na ang mga mananakop na mga Espanyol, ay nagpakilala daw ang hari at nagsabing, "Ako si Quixote." Ngunit sa paniniwala nila ay pangalan ng lugar ang binabanggit ng hari, kaya tinawag nila itong Siquijor. At di naglaon, naging Siquijor. Bago ko simulan ang kwentong ito, muli kabaryo, nais kong sabihin sa mga bagong punta pa lamang sa channel natin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga ganitong klase ng istorya. Lalo na, daily na tayo naglalagay. Sa mga nagsasabing hindi sila nagkakaroon ng notification, pwede nyong ulit-ulitin hanggang sa ma-refresh ang inyong account. Sa ngayon yun lang kabaryo. Simulan na natin ang kwento. Subalit sumikat sa atin ang lugar ng Siquijor bilang lugar daw ng mangkukulam at mambabarang. Sa katunayan, may mga pelikula at palabas na rin na iniuugnay ang Siquijor sa bansag nito. Pero paano nga kaya kung totoo ang bansag sa lugar? May mga samot-saring kwento na rin tayong naririnig patungkol sa lugar na ito. Halina't pakinggan natin ang isang kwento na nagmula mismo sa lugar ng Siquijor. Ang kwentong ito ay nangyari taong 1955 sa bayan ng Larena, Siquijor. Nasa edad 21 itong si Esteban. Sa maagang edad ay naulila na itong si Esteban. 5 taon na ang nakalipas ng sumakabilang buhay ang kanyang mga magulang. Dahil ito sa isang lason. Iyon ang sabi sa kanya ng isang manggagamot. Mahirap pa sa mahirap ang kanilang buhay. Tanging pag-uuling lang ang kanilang pinagkakakitaan. Ito na rin ang hanap buhay na nakagisnan ni Esteban. Upang mabawasan ang lungkot, bumili siya ng 2 manok upang alagaan at tuluyang paramihin. Maaari din niya itong ibenta pagsapit ng ilang buwan. Mag-isa na lamang siya sa buhay, kaya tanging libangan ay ang mga alagang manok. Nag-umpisa na rin siyang magtanim ng iba't ibang gulay sa kabila ng pananahimik na Esteban. Hindi naman matahimik ang kanyang loob dahil hindi siya naniniwala na basta-basta na lang nalason ang kanyang mga magulang. Dahil kung iisipin, kung ano ang kakainin nila ay siya ring kinakain ni Esteban. Minsan, ilang beses na rin siyang nagtanong sa manggagamot na itago natin sa pangalang Manong Tommy. Ayon dito, ay parati na lang nitong sinasabing may nakain raw ang mga ito, kaya tuluyang nalason. Pero batid ni Esteban na may hindi pa sinasabi sa kanya itong si Mang Tommy.
Isang umaga, habang hila-hila ang balsa ng kalabaw, kung saan kinarga ang iilang sako ng uling upang ibenta sa merkado, nadaanan niya ang iilang binata na nagnanakaw ng mga bunga ng kape. Hinahayaan lang naman ito ni Esteban dahil ayaw niya ng gulo. "Uy, si Esteban oh, may hilang kalabaw na naman." Wika ng isa at nagtawanan ang lahat. Nagkasakit kasi bigla ang kalabaw niya at tuluyang namatay. Kaya siya na lang mismo ang naghihila ng balsa. Gayunpaman, hindi na lang nito pinansin ang mga binatang nang aalipusta sa kanya. 2 o 3 beses sa isang linggo niya iyong nadadaanan habang ninanakaw ang mga kape. Hanggang isang umaga, nabulabog mula sa pagkakatulog si Esteban dahil sa mga pagbato sa kanyang bahay. "Lumabas ka dyan, Esteban. Magnanakaw. Bayaran mo ang mga ninakaw mo sa akin." Sigaw ni Aling Miding. Lumabas ng bahay si Esteban at pinasinungalingan niya ang bintang nito. Kasama ni Miding ang asawa at 2 anak nito na puro lalaki. Sa kanilang likuran ay ang mga kalalakihang magnanakaw ng kape. Itinuro ng mga ito na nahuli daw nila na nangunguha ng kape si Esteban at ibinibenta sa bayan. Labis naman ang pagtanggi ng binata, ngunit itinuro pa ng isa kung saan tinatago ni Esteban ang mga ninakaw. Nang tiningnan ng anak ni Miding, ay nakita sa silong ang iilang prutas ng kape na nakatago sa ilalim ng silong. Labis man ang pagtataka ni Esteban, huli na ang lahat dahil pinagtulungan siyang binugbog ng asawa at mga anak ni Aling Miding. Halos hindi na maitsura ang pagmumukha ng kawawang si Esteban. Iniwan nila itong nakabulagtas sa lupa. Naiiyak na lamang sa galit ang binata, subalit hindi siya nag-isip ng isang pagganti. Pinilit niyang gumapang pabalik sa loob ng bahay upang gamutin ang sarili. Makalipas ang ilang araw, kailangan na niyang magbenta ng uling sa bayan. Napadaan siyang muli sa taniman ng kape. Nakita niya roon ang mga kalalakihang kumakain pa ng mga hinog na prutas ng kape. "Uy, magaling na si Esteban oh. Gusto mong mabugbog ulit?" Sambit ng isa at pinagtawanan na naman ulit siya. Tumingin lang si Esteban at nagpatuloy sa paghila ng balsa. "Aba, suplado ah. Nakulangan pa yata sa bugbog." Wika pa ng isa pang lalaki. Agad naman nilapitan nila si Esteban at bigla ang pinagsusuntok. Pinagsisipari nila ang mga uling kaya nagkalat ito sa lupa. Matapos magsawa ay iniwan na lang nila ang binata. Kahit masakit ang katawan at mukha dahil sa bugbog ay nagbenta pa rin itong si Esteban sa bayan. May mga mamimiling na awa at nagtatanong kung anong nangyari sa kanya. Umiiling lamang siya at patuloy na ngumingiti. Habang pauwi itong si Esteban, ay nangangamba siya na baka sa susunod
ay bugbugin na naman siya ng mga ito. Sa sumunod na pagdaan niya ay nasipat na naman niya ang mga ito. Nagdasal na lamang siya sa isip na sana ay wag na siyang gambalain ng mga taong iyon. Laking tuwa ni Esteban nang makalagpas dahil hindi siya ginalaw ng mga ito. Bagkus tiningnan lang siya habang patuloy na dumadaan. Subalit sa kanyang pag-uwi, wasak na ang kanyang mga pananim at sira-sira na rin ang kulungan ng mga manok. Ang malala pa, iilan na lamang ang natira sa kanyang mga alaga. Halatang ninakaw ang mga ito. Napahawak na lamang sa ulo si Esteban. Sumigaw at tuluyang umiyak. Bukod kasi sa mga alaga niya ang mga manok, ay iyon na lamang ang mga nakakasama niya sa bahay. Umiiyak na inayos ang mga nasira. Matapos nito ay napaupo na lamang siya sa isang hagdanan at malalim ang iniisip. Ano bang naging kasalanan niya? Bakit siya binubugbog ng mga ito? Biglang nakabalik sa wisyo itong si Esteban dahil may bagay na nahulog sa mismong silid ng kanyang mga magulang. Agad niya itong pinuntahan. Nakita niya sa sahig ang isang maliit na kahon. Binuksan at may nakita pa siyang mas maliit na kahon na may katabing nakatuping papel. Nang binuklat ang papel, naninilaw na ito sa luma at may mga malalabong letra ang nakasulat. Hindi niya iyon binigyan ng pansin. Kinuha niya ang maliit na kahon at binuksan. Nakapaloob dito ang isang kwintas. Kumikinang ito na tila isang kulay ginto at may nakaukit na tila figura ng isang santo. Mukhang mabibenta niya ang kwintas kaya lang naisip niya na ang kwintas na iyon ay pag-aari ng mga magulang niya. Iyon na lang ang magsisilbing alaala niya sa mga ito. Kaya iniligpit na lamang niya iyon at muling ibinalik sa ibabaw ng aparador. Inilibot niya ang kanyang paningin sa loob ng kwarto. Nakadama siya ng lungkot dahil sa naalala niya ang kanyang mga magulang. Sa tuwing nagkakasakit siya, ay sa kama ng mga ito siya pinapatulog at inaalagaan. Kinagabihan mismo, sa araw na iyon ay biglang nagising itong si Esteban. Nakarinig siya ng pagtawag sa kanilang pangalan. Nagmula ito sa kwarto ng kanyang mga magulang. Nang makapasok na siya sa loob, nakita niya ang isang kwintas sa sahig na nakapailalim dito ang lumang papel. Isinuot niya ito at nagsimulang banggain ang mga salitang nakapaloob sa papel. Nang matapos niyang banggitin ang 5 buhay na salita, ay biglang sumakit ang kanyang ulo. Nawalan ng malay at bumagsak sa sahig. Muling nagising ang binata at napagtanto na panaginip lang pala. Tumagilid itong si Esteban at muling bumalik sa pagkakatulog. Kinaumagahan, pagkagising, tutungo na sana sa kusina upang magkape. Napahinto siya ng matapat sa kwarto ng mga magulang. Naalala niya ang panaginip kagabi. Kinaumagahan, pagkagising ay tutungo na sana sa kusina upang magkape. Napahinto siya ng matapat sa kwarto ng mga magulang.
Naalala niya ang panaginip kagabi ngunit hindi na lang ito pinansin. Habang nagkakape sa may hagdanan, narinig niyang muli ang pagbagsak ng isang bagay mula sa kwarto. Medyo nakaramdam na siya ng takot sa sandaling iyon. Marahan siyang pumanhik at sa paghawi niya ng kurtina, nasa sahig na naman ang kaon. Kinuha niya ang kwintas at sinuot. Nagsimula na rin siya sa pagbabasa ng lihim na salita. Sa bawat salitang nabibigkas niya, ang pagkirot ng ulo. Sa bawat pagsalita ay para bang napakahirap itong bigkasin. Kasabay nito ang mas lalong panakit ng kanyang ulo. Tila bumigat din ang kanyang katawan sa tuwing natatapos niya ang isang salita. Ang mga salitang iyon ay hindi niya matukoy kung anong diyalekto. Pagkabigkas niya ng huling salita ay tila may nagpulasang nilalang sa kapaligiran. May lumipad, umangil at tumatakbo palayo. Batid rin niya na ang napakaraming pawis na parabang umakyat siya ng bundok. Pilit siyang tumayo at dumungaw sa bintana upang tingnan kung ano ang mga nagpulasan. Napaka-aliwalas naman ng paligid. Kaya naman hindi na lang niya ito binigyan pa ng pansin. Iniligpit niyang muli ang papel sa kahon habang suot na nito ang kwintas. Bumaba na siya upang patukain ang mga manok. Habang nagluluto siya ng pang-agahan, ay nasipat niya itong si Manong Tommy. Nakatuon ang tingin ito na para bang may sinisipat sa kanyang bahay. Sa inaakalang hinahanap siya nito ay tinawag niya ito mula sa bintana. "Mang Tommy, nandito po ako. Halika, tuloy po kayo." Sambit dito ni Esteban. Habang papalapit ang manggagamot ay tila may sinisipat pa rin ito sa bahay. Mang Tommy? Bakit po? May hinahanap ho ba kayo?" Takang tanong dito ni Esteban. "Wala naman, iho." Tugon ng matanda. Habang nagtitimpla ng kape si Esteban, ay tinitigan siya ni Manong Tommy. May kakaibang naramdaman ang matanda sa aura ng binata. Ito ay napakagaan at napakaaliwalas. Hindi ito normal sa ordinaryong tao. Nang magkaharap na sila sa mesa, ay nagwika ang matanda ng, "Esteban, may ginawa ka ba sa sarili mo? Dediretsuhin na kita. May kakaibang enerhiya akong nararamdaman sa'yo." Po? Ano pong ibig niyong sabihin?" Tanong ng binata. "May kakaiba bang nangyari sa'yo nitong nakaraan?" Usisa pa ng matanda. Biglang naalala ni Esteban ang nangyari kani-kanina lang. Agad niyang inilahad sa matanda ang lahat. Kinuha rin niya ang kahon at laking gulat niya nang makita ang mga salitang nakapaloob dito. "Diyos ko po, bakit meron ka nito, Esteban?" Wika ng matanda, sabay sarado sa papel. Ipinakita rin ni Esteban ang kwintas at tinanong kung mabibenta ba ito. "Huwag mong ibenta yan. Kwintas iyan ng San Benito. Napakamakapangyarihan yan, Esteban.
Sambit dito ng matanda. Dahil sa walang naintindihan si Esteban, ay ipinaliwanag ito ng matanda. Ayon sa kanya, Esteban, ang San Benito ay mabisang pangontra sa lahat, maging sa masasamang nilalang, aswang man o elemento. Wag na wag mong ihiwalay sa katawan mo yan. At ang mga salita sa papel, napakasagrado ng mga iyon. Banggitin mo lang ang isa sa mga buhay na salita, ay napakabisang panlaban sa lahat ng uri ng kasamaan. Pero mag-iingat ka, dahil susubukin ka ng mga nilalang na may masangang hangarin. Ano po bang dapat kong gawin? Tanong ni Esteban. Maging matatag ka at magtiwala ng buong puso sa may likha. Tugon ng matanda. Habang nasa ulingan si Esteban, ay iniisip pa rin niya ang sinabi ng matanda. Tila hindi siya makapaniwala sa mga narinig. Matapos ang ilang oras, ay pauwi na ng bahay ang binata. Sa kanyang paglalakad, ay may mga nasisipat siyang nagsisipagtakbuhan sa paligid. Pakiramdam ng binata ay may mga matang nakamasid sa kanya, kaya binilisan niya na ang pagtakbo. Hanggang napansin niya ang mga puno sa paligid ay tila sumusunod sa kanya. Mabilis na ang pagtibok ng kanyang puso dahil sa takot. Papalapit na ang puno. Rinig na rinig ni Esteban ang mga ugat ng puno na tila nabubuhal sa lupa. Biglang tumatak sa isip niya ang isa sa mga buhay na salita. Walang patid na isinigaw ito ni Esteban. Habang humarap sa mga puno, biglang nagliparan ang mga puno at tuluyang naagnas. Nanlaki lamang ang mga mata ni Esteban dahil sa labis na pagkamangha. Ilang saglit pa ay humupa na ang paligid. Dumating ulit ang araw sa pagbebenta ni Esteban. Nadaanan na naman niya ang mga kalalakihan sa taniman ng kape. Uy, si Kalabaw, naghihila na naman ng balsa. Sambit dito ng isa. Lumapit ang mga ito at binatukan nila isa-isa si Esteban. Napayuko na lamang ang kawawang binata habang tinatakpan ang kanyang ulo. Ilang saglit lang, biglang nagsipagtakbuhan ang mga ito. Kitang-kita ni Esteban kung papaano hinabol at pinagkakagat ng bubuyog ang mga kalalakihan. Napangisi na lang si Esteban sa nangyari. Sa gilid ng palengke ang pwesto ni Esteban. Naglalatag lamang siya ng sako at doon na rin niya binabalot sa dahon ng saging at tuluyang tinatalian rin ng balat ng saging upang ibenta ng tingi. Habang nagbabalot, pansin niya ang isang matandang babae sa di kalayuan. Nakatingin ito sa kanya habang bumubuka ang bibig. Habang tumatagal ay bumibilis ang bibig nito at halatang nagagalit na ang itsura. Kaya naisip ni Esteban na gantihan din kaya niya ito. Sa mahinang pagbanggit ng isang buhay na salita, tumilapon ang matanda sa mga nagtitinda. Nagtaka ang mga nakakita subalit mabilis bumangon ang matanda at tuluyang lumayo.
Kinagabihan, habang nasa mesa, hawak niya ang lumang papel ng matapat niya ito sa gasera. May 2 salita pa pala na nakasulat. Binasa niya ito ng mahina nang biglang may umangil na napakalakas mula sa likuran ng kanyang bahay. Angil na animoy nasaktan ng labis. Malaking boses at garapal pa. Agad na patayo si Esteban sa takot. Ngunit gumuhit sa kanyang isipan na maaaring ito na ang sinasabi ni Manong Tommy. Tinatak na sa memorya ni Esteban ang 7 buhay na salita. At simula din ng gabing iyon ay nakakaramdam na si Esteban ng mga kakaiba sa paligid. Tila ba nakamasid ito sa kanya. Kinabukasan, kinuha ni Esteban ang 2 sundang ng kanyang tatay na matagal nang nakatago. Nababalot na nga ito ng purong kalawang. Pinatalas niya ito sa pamamagitan ng paghahasa. Matapos nun ay nagtumba ng iilang saging ang binata. Sa katawan ng saging nagsanay ng pagtaga at pagsaksak itong si Esteban. Sinanay rin niya ang sarili sa pagsuntok at pagsipa. Masasabing napaka-ordinaryo lang naman ng mga suntok at sipa niya. Makalipas ang ilang araw, pinuntahan niya si Manong Tommy at nag-usisa ito tungkol sa totoong dahilan sa kamatayan ng mga magulang niya. Sa nakikita ko sa iyo ngayon, Esteban, ay may kakayahan ka ng lupilin ang masasamang nilalang. Matagal ko na rin itinago sa kalooban ko ang tunay na katotohanan. Totoong namatay sa lason ang mga magulang mo. Nilason sila, Esteban. Isang lason na dinaan sa palipad hangin. Isa lang naman ang kilala kong may kakayahan na gawin iyan. Si Tandang Tantiang, isang mangkukulam na may abilidad din sa panlalason. Salaysay ni Manong Tommy. Ituro mo sa akin kung saan ko matatagpuan ng demonyong iyon. Tanong ng binata. Hayaan mo na, Esteban. Baka ikapahamak mo pa. Ayaw kong may mangyari sa'yo. Wika dito ng matanda. Kung ayaw mong sabihin sa akin, pues hahanapin ko siya. Kahit libutin ko pa ang buong isla, mahanap lang siya. Sambulat dito ni Esteban. Makalipas ang ilang araw, nasa palengke na naman si Esteban. Muli na namang nagpakita ang matandang babae. Ngunit sa sandaling ito ay tumitig lang ito sa kanya at naglakad na papalayo. Agad nagtanong si Esteban sa isang tindero ng gulay at nagtanong habang tinuturo ang nakatalikod na matanda. Agad siyang sinuway ng lalaki at nagwika ng, "Huwag mong ituro ang matandang yan. Hindi mo ba kilalang bantog na mangkukulam? Sa bayan, si Tandang Tasyang yan." Sambit dito ng tindero. "Saan ba nakatirang matandang yan?" Tanong pa ni Esteban. Malapit sa dagat. Sa hilagang bahagi ng bayan." Tugon dito ng lalaki. Kinabukasan, dala ang 2 sundang. Nagpunta si Esteban sa hilagang bahagi ng Larena. Sa layo ng lugar
ay inabot na siya ng hapon. May nakapagturo sa bahay nito. Isang maliit na kubo na nakatayo sa ibabaw ng malaking bato. Naroon ang bahay ng matanda. Nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Lumayo sa tapat ng bahay ni tandang Tasyang si Esteban. Tanging nag-iisang kubo sa bahaging iyon. Nabanaag na ng binata ang pagsindi ng gasera sa loob ng kubo. Imposibleng hindi mo nakikita, tandang mangkukulam. Palalabasin kita sa lungga mo. Sambit nito sa sarili. Habang sa loob ng kubo ay may ginagawa pa na isang ritual ang matanda panlaban kay Esteban. Ilang minuto pa, nababagot na sa kakahintay ang binata, kaya inusal nito ang unang buhay na salita at iniihip sa direksyon ng kubo. Ilang segundo lang ay umangil ang matanda na parang isang pusa. Biglang bumukas ang pinto at lumabas si tandang Tasyang na galit na galit. Nanlilisik ang mga mata na tila kakain na siya ng buhay. Inangat ng matanda ang dalawang kamay at mag-uusal. May kulay itim na usok ang lumabas mula sa mga kamay ng matanda. Nakaramdam ng paninikit ng dibdib itong si Esteban. Hanggang sa napaluhod na ito sa lupa. Masyado mo yatang minaliit ang kakayahan ko, bata. Sumugod ka pa talaga sa teritoryo ko. Hayaan mong iparamdam ko sa iyo ang ginawa ko sa mga magulang mo. Wika dito ng mangkukulam. Habang papalapit ito kay Esteban, ay pasikip naman ang dibdib ng binata. Halos hindi na ito makahinga. Nasa iilang metro sa lamang nito nang biglang nahawi ang tatay ni tandang Tasyang. Esteban, takbo dali! Sigaw ni Mang Tommy. Demonyo ka talaga, Tasyang. Pati pamilya ng batang ito ay dinamay mo pa sa kaibangan mo. Sambulat ni Manong Tommy. Nasa tabi na ng matanda si Esteban na unti-unti nang gumagaan ang paghinga. Patuloy sa pag-uusal ang matanda na nagpapaatras naman kay Tasyang. Esteban, ano bang ginagawa mo? Bakit ka sumugod dito? Diyan ka lang sa likod ko, dali. Wika ng matanda. Tila naglaban ang dalawa sa pamamagitan ng mga usal. Nang mabatid ni Esteban na napapangibabawan na ni Tasyang si Mang Tommy, ay walang ano-ano. Binigkas ni Esteban ang 7 buhay na salita. Tila hinahampas ng kung anong enerhiya itong si Tasyang. At nang makalapit na ng husto ang binata, ay agad niyang sinaksak sa dibdib ang mangkukulam. Umangil si Tasyang at bumulagta hanggang sa nagliliyab ito at natutupok ng tuluyan. Nang mabilis na umalis ang dalawa sa lugar, ay napatanong itong si Esteban kung bakit pati si Mang Tommy ay tumilapon kanina. Lokong bata ka, sa lakas ng pinakawalan mo, kahit sino ay titilapon talaga. Hindi mawari ni Manong Tommy kung papaano nakakayanan ni Esteban ang napakalakas na 7 buhay na salita
na galing mismo sa may likha. Sa maiksing panahon ay napanghahawakan na niya ito. Kaya rin naroon si Mang Tommy ay palihim niyang sinundan ang binata ng masipat niya ito na iba ang direksyon na pupuntahan. Nang makauwi sa bahay ay agad nagtungo sa silid ng mga magulang si Esteban. Lumuhod ito at nagwika dito ng, "Nay, Tay, nabigyan ko na po kayo ng hustisya. Subalit ako, hindi ako titigil sa paglipol ng mga demonyong haharang sa atin. Ayaw kong may maulit pa dahil sa kagagawan ng mga demonyong katulad ni Mang Tasyang. Sana gabayan niya ako." Wika dito ni Esteban. Muli, gaya sa normal na araw, napadaan na naman sa taniman ng kape si Esteban. Huminto siya at sinipat kung meron na naman ba ang mga kakalaban sa kanya. Ngunit wala siyang nakita. Tutuloy na sana siya nang harangin siya ng mga ito. "Hayop kang kalabaw ka. Siguro ikaw ang nagpakawala ng mabubuyog nung nakaraan." Sambit dito ng lalaki. May kanya-kanyang pamalong hawak ang mga ito. At sa kabila, kilos na tila yayariin na sila ni Esteban. Akmang susugod na ang mga ito. Bigla silang natigilan. At sa isang paghampas ng kamay ni Esteban, sa lupa ang mga kalalakihan at nang inlabas ni Esteban ang dalawang sunbirding agad ay nagkatakbuhan ang mga LTO. Simula noong araw kapag nasisipat na nilang paparating si Esteban, ay agad magtatakbuhan ang mga ito. Dahil sa halos gabi-gabi na ang pagpaparamdam ng mga nilalang ng dilim. Naghahanda na rin ng panlaban ang binata. Asin, bagakay, sanga ng suha na may mga tinik at kalamansi. Sinasabing napakasama sa pang-amoy ng mga aswang ang kalamansi, habang ang bangkay naman sa isang uri ng kawayan ay mabisang pangontra sa mga ito. At ang mga teknik ng suha ay labis itong nagdudulot ng matinding sugat sa taong may tangan. Isang gabi, nakarinig ng wakwak si Esteban. Ang wakwak ay termino ng mga Bisaya sa manananggal. Ng Tagalog, sumama ang mukha ng real estate. Dahil sa patulog na siya, marahan siyang bumangon at pinatay ang gasera. Nang sumilip siya sa tuwing kabilugan ng buwan, ang dating takot na binata ngayon ay nakangisi na sa tuwing nakakaramdam ng mga masasamang nilalang. Bitbit ang bagakay na patulis ang dulo. Tumakbo si Esteban sa isang puno at nag-ukit sa unang pagkakataon ay nakasaksi ng isang wakwak si Esteban. Kaya ito tinawag na wakwak ay dahil na rin sa tunog nitong wak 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 wak. Paisa lang, bigkas lang. Ang itsura nito ay mahaba ang nguso na parang sa prangka. Ngunit hindi hati ang katawan. May pakpak na parang sa paniki. Ang kamay nito ay napakahaba at ng mga paa nito. Kitang-kita ni Esteban ang pagdapo nito
sa bubong ng bahay. Habang nakadapo ay iniaamoy nito ang paligid. Nag-usal si Esteban. Iniihip sa hangin. Kamay at iniangat ng biglang inihanda na nito ang kanyang kamay. Kasabay rin sa bumagsak sa lupa ang wakwak. Umangil ito. Habang papalapit si Esteban, tila dumikit sa lupa ang katawan ng wakwak. Nakadapa ito at pilit bumabangon. Hanggang sa itinarak ni Esteban ang bagakay sa likod ng wakwak. Napaangil ito ng sobrang lakas. Halatang labis itong nasaktan. Inulit pa ang pagsaksak ng maraming beses hanggang sa nangisay at nanghina ng usto. Hinila ni Esteban ang wakwak sa di kalayuan. Sinilaban hanggang sa matupok ito ng apoy. Isang umaga, bumisita si Esteban kay Manong Tommy. Bitbit ang iilang manok at gulay. Nadatnan niya itong may ginagamot. Isang babae na kinukulam. Nasa kalagitnaan ng pagpapasanib sa kaluluwa ng mangkukulam itong si Mang Tommy. Garalgal na sumagot ang babae at binanggit ang pangalan ng mangkukulam. Matapos nito ay tuluyang nahimatay ang babae. Tumayo muna si Mang Tommy upang ipagpaliban muna ang panggagamot dahil masyado nang mahina ang babae. Matapos kinausap ang mga magulang ng babae, ay humarap na ito kay Esteban. "Oh, iho, naparito ka." Tugon ng matanda. Ihahatid ko lang sana tong mga ito. Kaso may pasyente ka pala." Sagot dito ng binata. "Oo walang iya. May kalakasan din ng demonyo na yun . Nahirapan ako." Wika ni Mang Tommy habang nagpupunas ng pawis. "Mang Tommy, narinig ko kasi yung Amparo. Yan ang pangalan na binanggit ng babae." Mahinang tugon ni Esteban. "Oo, buhay pa pala ang mangkukulam na yun." Wika rito ng matanda. Inalam ni Esteban kung taga saan ito. Nasa tagong lugar ng kalunasan nakatira ang mangkukulam. Ibinahagi ni Mang Tommy ang eksaktong lugar. Bumalik sa bahay si Esteban at kinuha ang 2 sundang. Nag-arkila pa siya ng kabayo sa bayan upang mapabilis ang biyahe niya. May umuusok pa sa bahay ni Amparo. Marahan na lumapit ang binata. Nang silipin niya sa siwang, nakaupo ito sa sahig at sumasagawa ng isang ritual. Pinasok ito ni Esteban at nanlaki ang mga mata ni Amparo sa gulat. Agad itinarak ni Esteban ang sundang nadala sa dibdib nito. Kasunod ang pagtaga sa leeg ng mangkukulam. Lumaylay pa ito sa balikat habang sumisirit ang isang pulang likido. Matapos nito ay sinunog niya ang bahay ni Amparo. Sa kanyang paglabas ay nasipat niya ang isang nilalang na namumutla ang katawan. Animoy nababad ng matagal sa tubig. Kakaunti na lang ang buhok. Pumanhik ito sa puno ng nyug at umakyat ng pabaliktad. Balak pa sanang habulin ng binata, kaso mabilis itong tumalon.
papunta sa isa pang niyog at tuluyang tumakas. Samantala, labis-labis naman ang pasasalamat ng mga magulang ng babae dahil nailigtas ito ni Mang Tommy. Hay nako bata ka, ano kayang ginawa mo kay Amparo? Sambit nito sa sarili. Isang araw, habang nagbubungkal ng lupa itong si Esteban upang pagtaniman ng gulay, ay may dumating na ilang kalalakihan. Agad na bumungad kay Esteban itong si Ignacio, ang kilalang antingero sa lugar. Kasama nito ang mga kalalakihang nanggugulo sa kanya. Hinamon niya ng laban si Esteban. Esteban, tingnan natin ang galing mo. Paghahamon ni Ignacio. Akmang sasapakin na niya si Esteban, ngunit natigilan ito bigla. Parang may enerhiyang pumipigil kay Ignacio. Agad hinablot ni Esteban ang kwintas ni Ignacio. Sa harapan mismo ng antingero ay dinurog mismo sa kamay ni Esteban ang mutiang tangan ng kalaban. Nanlaki na lamang ang mga mata ng lalaki. Hindi kita tatapusin, Ignacio, pero tatanggalan kita ng kapangyarihan. Hindi ka nararapat magtangan ng kahit ano mula sa kalikasan. Mariing sambit dito ni Esteban. Napaluhod na lamang ang lalaki sa bigat ng enerhiyang bumabalot sa kanya. Kumaripas naman ang takbo ang iba pang mga kalalakihan. Natulala na lamang si Ignacio habang tinitingnan ang nadurog na anting-anting sa lupa. Pinulot niya pa ito bago tuluyang umalis. Makalipas ang ilang araw, nakita na lamang ni Esteban si Ignacio na naglalakad. Madungis at tila nawawala na sa katinoan. Sumapit naman ang kapistahan sa bayan ng Larena. Ito ang panahon na hindi lang uling ang itininda ni Esteban, kundi marami pang iba, gaya ng mga gulay, mga sisiw, walis tingting, at kahit papaano ay mas malaki ang kita niya kapag ganito ang okasyon. May mga iilang kakilala si Esteban na umaga pa lamang habang nagtitinda siya ay inaya na siya ng mga ito na sa kanila naman ang halian. Lahat naman yon ay tinugunan ng binata. Gayunpaman, tanging iilang bugkos ng uling na lang ang natira bago pa mag-alas 12 ng tanghali. Iniligpit na niya muna ito upang magpunta sa bahay ng kaibigan. Habang naglalakad siya, nadaanan niya ang mga antingero na nagpapasiklaban sa mga tangan. Tumigil muna si Esteban upang manood. Nakagawian na kasi ang ganitong gawain kung saang lugar na may kapistahan ay nagtitipon-tipon ang mga antingero na nagmula pa sa iba't ibang lugar. May mga dayo pa nga mula sa karatig isla. Natutuwa naman si Esteban dahil sa isip niya ang mga taong ito ay may kakampi. Pero hindi talaga may iwasan na may mga katulad ni Ignacio na ginagamit sa kasamaan ang biyaya ng kalikasan. May isang antingero na nagngangalang Berto. Taglay niya naman ang mutya ng bato-omo, mutya ng tuyom at ngipin ng kalabaw. Isipin niyo na lang kung gaano kalakas
kapag pinagsama ang tatlong mutya. Katakot-takot na kabal at lakas at puder ang taglay ng may tanga nito. 5 antingero na ang napasuko ni Berto sa tagisan ng galing sa sandaling iyon. Sino pa ditong nais tapatan ang aking tangan? Mga kaibigan, malugod kong haharapin kung meron pa ditong susubok sa akin. Nakangiting anyaya ni Berto. Sa hindi inaasahan, may tumulak kay Esteban at napunta siya sa unahan. Paglingon niya ay si Mang Tommy pala ang tumulak. Nakangiti ito at sinabing, "Subukan mo lang agad." Nagpalakpakan ang mga tao. Kita sa itsura ni Esteban na nahihiya ito at hindi alam kung susulong ba o uurong sa hamon. Ayos, sa wakas may binata rin akong makakaharap. Sambit dito ni Berto. Pilit naman ang ngiti ni Esteban. Napapasubo na ang binata sa kagagawan ni Mang Tommy. Gayunpaman, pumagitna na ang dalawa. Ako nga pala si Berto. Maaari ko bang malaman ang pangalan ng aking makakatunggali? Nakangiting wika ni Berto. Esteban po, Manong Berto. Tugon ng binata. O Esteban, ibuhos mo muna ang taglay mo dahil hindi ako magdadalawang isip na labanan ka. Pero huwag kang mag-alala. Tagisan lang naman to ng tangan. Sambit ng lalaki. Pumorma na si Berto hanggang sa mabilisang sandali ay sinapak siya ni Berto. Naisangga naman ni Esteban ang kanyang bisig sa atake ni Berto. Laking gulat ni Esteban dahil hindi man lang dumampi ang kamao ng antingero sa kanya. Napaatras naman si Berto dahil ang natamaan niya ay ang kakaibang pananggalang ng binata. Tila may enerhiyang balute ang bumabalot sa katawan ng binata. Esteban, anong mutya ang meron ka? Pagtatakang tanong ni Mang Berto. Wala po kong mutya, Manong. Tugon dito ni Esteban. Mas lalong nagulat si Berto. Upang mas mapatunayan pa niya ay inulit niya ng maraming beses ang pag-atake. Ngunit ganun pa rin ang nangyari. Kumunot na lamang ang noo ni Berto. Napagtanto naman ni Esteban na hindi siya kayang saktan ng kanyang katunggali. Kaya inabangan na niya ang muling pagsugod nito. Nag-usal si Berto at muling umatake. Iniangat ni Esteban ang kamay ng bahagya na nakaharap ang palad kay Berto. Biglang tumilapon ang antingero at natahimik ang lahat sa kanilang mga nakita. Doon nga ay ngumisi naman itong si Esteban at sa sandaling ito ay siya naman ang aatake. Sa isang sapak ni Esteban, halos humiwalay na ang kaluluwa ni Berto sa kanyang wisyo. Bumulagta ito at hindi na nakagalaw. Nang makita ni Esteban ang kalagayan ni Berto, ay nilapitan niya ito at tinulungan na makatayo. Habang ang mga tao, lalo na ang mga iba pang antingero ay natahimik sa nangyari. Nang mapaupo na siya ay
Agad nagpaalam ang binata at umalis kasama itong si Mang Tommy. "Mang Tommy, paano nangyari yun?" Takang tanong ni Esteban. Kahit anong mutya ay walang tatapat sa 7 salita ng Diyos, Esteban. Tugon dito ng matanda. Dahil sa nangyari, naging matunog ang pangalan ni Esteban sa kanilang bayan. Ang ilang taong hawak ni Berto bilang nangunguna sa tagisan ng mutya ay tinalo lamang ng isang suntok ni Esteban. Napagtanto na rin na Esteban kung gaano kalakas ang taglay nito. Hanggang isang araw, may isang pamilya na nagtungo sa kanyang bahay. Tumakas sila mula sa bayan ng Lasi dahil sa pananalasa ng mga aswang na tinatawag na bangkilan. Ang bangkilan ay aswang lakat na may kakayahang magpalit anyo bilang baboy ramo. Madalas nagiging biktima nito ay mga ngaso. Matapos ang ilang oras na paghahanda, ay nagtungo na si Esteban sa bayan ng Lasi. Batid nito ang mga kabundukan na masusukal. Ilang gabi din na nagmanman si Esteban sa kagubatan. Hanggang may nasipat siyang isang babae. Balingkinitan at mahaba ang buhok. Marahan itong naglalakad sa talahiban. Ilang saglit pa, ang babaeng naglalakad ay unti-unting naging baboy ramo. Tumayo sa pagkakadapa si Esteban. Sadya siyang nagpakita sa nilalang. Tumigil ang baboy ramo at tuluyang lumingon sa kanya. Dahan-dahang umarap ang nilalang sa binata. Umangil ito ng mahina. Walang tigil din sa paglalaway ang aswang na tila gutom na gutom. Bahagya namang umatras itong si Esteban. Umastang natatakot sa nilalang. Nang biglang sumunggab na ito sa kanya. Ngunit sinalubong niya ito ng taga. Sapul sa tiyan ang baboy ramo. Umangil ito ng napakalakas. Animoy nagtatawag ng kakampi. Makalipas lamang ang ilang minuto, ang berdeng talahiban ay naging kulay itim. Dahil sa napakaraming baboy ramo na ang papalapit sa binata. Hindi maikakaila ni Esteban na nakaramdam na talaga siya ng totoong takot, ngunit itinalaga na lamang niya ang sariling Diyos Ama. Gamit ang 2 sundang, itinarak niya muna ito sa lupa bago niya pinagtataga ang mga aswang. Sa bawat pag-atake ni Esteban ay ang pag-usal niya ng mga buhay na salita. Tila mga katawan lang ng saging ang pinagtataga ng binata. Binalot ang lugar ng mga pag-angil ng mga aswang. Makalipas ang ilang minuto, biglang nanahimik ang lugar. Kitang-kita ni Esteban ang mga baboy ramo na nagpalit anyo bilang tao. Napaluhod na lang ang binata at nagpasalamat sa Diyos. Ilang saglit pa ay nasipat ni Esteban ang napakaraming sulo na papalapit sa kanya. Dumating ang taong bayan at namangha sa nakita. Isa-isang sinilaban ng mga ito ang mga nakabulagtang aswang. Lubos naman ang kanilang pasasalamat sa binata. "Iyo, ano bang pangalan mo?" Tugon dito ng isang matanda.
Esteban po. Ako po si Esteban ng bayan ng Larena. Kumalat ang pangalan ni Esteban bilang mamamatay aswang at pinangingilagan ng mga antingero. Ngunit ang tanong, saan at kanino ba talaga nagmula ang angking taglay ni Esteban Guerrero, ang kilabot ng Siquijor? Okay, another naman, no? So, ano ba? Paano? Siguro rate ko na lang to, yung story. Kasi mahaba na eh. 10 out of 10 siguro 9.5, no? Medyo bitin. Pero, ang nangyari kasi, sa kwento ni Esteban, kumbaga, hindi lang sa isang kwento umikot, ang dami. May mangkukulam. Tapos, aswang, mangkukulam, antingero. Isipin mo na lang, nakipagsabayan siya sa antingero. Para tong si Jerry Salvacion. Pero ito naman, 7 dasal ng anghel. So, hindi natin alam yun talagang dasal, no? Pero ano natin yan, sa susunod na mga upload natin, siguro meron yan. Para mas identify natin kung ano talaga yung mga dasal, no? Kung para saan. Kasi isipin nyo, yung antingerong si Manong Berto na 3 yung tangan, hindi umubra, hindi man lang nakadikit kay Esteban, di ba? Grabe yung kabal na proteksyon nito. Isipin nyo kung gaano kataas yun. Wala pa tong mutya, San Benito, saka 7 dasal ng anghel, buhay na salita. Kumbaga alam ko usal yun eh. Yun, so kayo nilang bahala kung paano nyo iintindihin yung istorya. Pero para sa akin, okay, maganda. Talagang naka-excite din, no? So yun lang muna. Tapos mga kabaryo, yun nga, siguro Biyernes, Sabado na yung shoutout natin palagi. Bali, kung daily na tayo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes. So yung 4 days na uploaded natin na video, babalikan natin lahat yun. Doon tayo kukuha ng mga isa-shoutout natin tuwing Friday saka Saturday. So yun, magre-reply naman ako sa comment, kaya walang problema yan. Comment lang kayo dyan kung ano yung masasabi at opinion nyo rito kay Esteban Guerrero, no? So sa ngayon, yun lang muna. Hanggang sa susunod na kwento, mga kabaryo. Maraming salamat.